Ayun! Nadali mo. Ayan ang ating ulo-ulo. Pwede natin yung mustasa sa ating backyard. Ating backyard yan. Mustasya. Hapok. Ito na yan. Ito yung mga red snapper natin. Lubog-lubog lang. Tapos kunin natin yung aking favorite, ulo. Yung aking ulo. Red snapper. Ayan. Ulo. Okay. Diyan. Oops. Tapos meron ko siyang dito. Palikpik. Gusto ko yung palikpik. Na may pinya. Yung kanyang pinya. Sinigang na may pinya. Tapos meron ng gulay. Akop lang sa akin. Sinigang na may pinya na red snapper. Maraming gulay. Ayan. Diba? Ayos. Ayos ano. Ayan o. Siyempre ang final touch. Ubusin natin ang kanyang sabaw. Ubusin natin ng sabaw. Okay, yung kanyang sabaw. Ito na yung ating almusal. May pinya. Saan ka pa kumukuha ng sabaw? Ayos. Panalo. Diba? Red snapper na ulo. Okay. Babush.